Sa last chapter sa ginawa nating recap ay bigla na lang napunta ang bida sa headquarters bila Warren at nagwawala dahil sa hindi niya nadala ang kanyang relic. At napansin niya ang isang labyrinth at kanila itong pinasok at may mga nakalaban sila mga demonyo. At andoon din ang mga kabalyero slotful kung tawagin, at nabigla ang bida sa kadahilanan ay nangabulagtana ang mga ito at ito pala ay kagagawan ni Lebius. At magsisimula ang ating recap na maliban sa ating bida ay may nakapasok ding tao sa labyrinth na pinasukan ng bida. At nakikipaglaban din ito sa mga demonyong nandon. At ang babaeng ito ay magaling din sa pakikipaglaban. Kahit anong dami ng mga kalaban ay natatalo lang din niya ito. At biglang may mga dumating at ito pala ay ang grupo ni Warren. Nang pagdating nila ay mayabang pang tumetawa ang mga kasama ni Warren. Na habang iniisip ni Warren sa narinig nito na nasa level 290 siya pero, sa tingin ni Warren, hindi rin ito siya basta-basta, at mukhang nasa antas ng isang hero grade ito, at sa palagay nito na ito ba ay isang taxil, at parang hindi rin naman yata sa tingin ni Warren. At ang limang reinforcements ni Lucifer ay lubos na mas mataas ang antas kumpara sa mga miyembro ng kanyang guild. At nagsalita ang babae na ang mga demonyo sa labyrinth ay tila malakas sa iniisip nito. Oo nga at nakita kung ginawa mo nga ng mabuti, mukhang kaya pa rin naman, ba? Diba? At iyon ay maganda naman daw para sa kanila at kanila nang hanapin si Asura ngayon. At malalim pa rin iniisip ni Warren ang tungkol sa kanyang paghihiganti kay Osura at para makakuha ang iilang mga items, at sa huli ay nagkasundo sila ni Lucifer na makukuha niya ang lahat ng items maliban sa nais ng boss ni Lucifer. Sa ganitong paraan, magkakaroon ito ng suporta sa kanyang ama. At bigla silang napahinto ay may nakita silang isang demonyo. Nang nakita ito ni Warren ay hindi niya maunawaan ang isang demonyo na gumagamit ng maskara. Dagdag pa nito ay ang enerhiya at aura na ibinibigay niya ay lubos na iba. At nagulat ang isa nilang kasama nila na tila gumamit ng isang kakayahan at ang nakita nito ay isang black. Kaya napatanong si Warren kung anong problema. Maaari niyang masukat ang kakayahan sa laban ng mga halimaw, kaya niya itong maibahagi ito sa party para malaman din nila kung anong antas ng kalaban. At nagbabase ito sa kulay kung gaano kalakas ang kalaban. Green is easy, red is medium, black is hard, at biglang ginanahan ang tatlo dahil sa nalaman na nito at nasukat na nila na ang antas ng kalaban nila ay malakas. At magsisimula na kanilang laban ang halimaw na tila si Yun Sang ay bigla na lang ito nawala sa kanilang paningin, at biglang may napansin si Warren nito, na tila ang mga galaw nito ay parang nakita na niya ito dati, at nang papasugod na si Warren ay biglang nang lisek ang mga mata ng demonyo at napatigaw si Warren na alam na niya sa kanyang sarili na hindi sila mananalo sa nakaharap nito. Nasa kabilang banda sa pagkikita nila Yunsang at Lebius na tuwang-tuwa si Lebius na pumunta siya dahil sa utos ng Apostle. Habang iniisip ng bida na ang lugar na ito ay may limitadong level na tatlundaan, kaya paano nakapasok si Lebius na may level na limandaan at anim na po? Sinong apostol ang tanong ng bida, na ikapa ni Lebius na? Ipinagutos niya sa akin na protektahan ang katawan ng demonyo dito, sa totoo lang, hindi ko gustong pumunta, pero sinabi niya sa akin na kung darating ako dito, makikita kita, amo. Ah, ibig sabihin mo ba ang apostol na nakita ko kasama ka noon? Oo, iyon nga po master, may iba pa bang mga apostol bukod sa kanya? At pinag-isipan ng malalim ng bida na kung ipinaabot niya si Lebius dito, ang apostol ng pagtulog, isinugo ba niya siya dito para sirain ako? Kung ganun ba ipinadala kanya dito para lamang bantayan ang katawan ng hari ng mga demonyo? Mayroon nga iyon, ngunit sinabi rin niyang maaaring magkaroon ka ng problema dito, o kahit mamatay, kaya't dumating ako, hindi kita papayagang mamatay anuman ang mangyari, amo. Ibig bang sabihin ay napakalakas ng mga demon dito, o may mga malalakas na kalaban sa orden ng mga tamad na kabalyero? At sa gitna ng pag-iisip ng bida ay sinabihan na niya si Lebius na siguruhin nila na patayin na ang mga ito bago sila umalis. At tuwang-tuwa si Lebius na inaapakan ang kawawang kabalyero. Lebius, ilang beses mo pa magagamit ang skill na pinaantok mo kanina. At ito ay dalawang beses pa naman daw, at tinanong ng bida na kung. Pwede ba ito gamitin kahit na sa sino man, oo, inalis ng apostol ang selyo, sinabi niya na tiyak na kailanganin ko ito kung pumunta ako dito, pero binalaan niya akong mag-ingat dahil hindi ito palaging epektibo. Talaga, kaya't umalis na muna tayo, at nang paalis na ang mga ito habang naiwan na kabulagta ang kabalyero, ay bago ito nawala ay napaubo pa ito na sinabi ang kanyang kapanyarihan ay katulad ng isang devil. At iniwan ang kanyang kaluluwa sa daan at may kamay na pumulot nito. At ito ay kamukha naman ni Lebius, at balik tayo sa labanan nila Warren, na tila ang halimaw ay uhaw sa pakikipaglaban, kagaya ng kakayahan ng bida ginamit din ito ng demonyo ang amputeyan. Kahit pala ang mga demonyo sa labyrinth ay kanyang pinapatay. At habang nakikipaglaban ang halimaw na ito ay tila pag may natatalo siyang mga kalaban unting-unti na bubuo ang kanyang katawan na parang katulad na talaga siya ng bida. Ang weird nga, wala tayong na-encounter na mga demonyo hanggang ngayon. Baka ang mga tamad na kabalyero ang nagpapales sa kanila. At may nakita sila sa kalayuan na sa isip ng bida kung ito ba ay demon or ang tamad na kabalyero. At hindi ma-worry ng bida kung ano ito, na wala naman itong maririnig ng mga alolong ng mga hayop o may mabibigat na tunog na armor, at hindi rin naman ito ang isang black spider guild na mag-iikot dito mag-isa. Ano kaya iyon, mukhang isang halimaw, pero hawak niya ang isang espada na karaniwang ginagamit ng tao. At nang nakita na ng halimaw sila Yunsang, ay agad itong umatake sa kanila at napansin ng bida na tila ito ay may sariling pag-iisip. Ang kanyang galaw, tila kahawig ng akin, at napaatras ang bida, at ginamit ng demonyo ang kanyang kakayahan kagaya ng bida ang penetration, at ginamit din ng bida ang kanya, at nagsalp o ang kanilang parehong kakayahan na ginamit sa isa't isa. Hindi ito kasing lakas, pero parehong skill ng sa akin, bagaman wala yata siyang kakayahang gamitin ang gravity meteor. Marahil hindi niya kayang gayahin ang mga kasanayan ng Diyos, hindi ba, ganun din siguro sa autoridad. At nang malapit na ang dagger ng bida ay agad ginamit nito ang explosive shuriken na dahilan nito ay nasabugan ang demonyo. Wow, medyo kahanga-hanga ito, ang kanyang intuition ay marahil katulad ng sa akin, hindi ba, anong plano, hindi nalalabanan. Napakahusay din ang kanyang katalinuhan, ano? Kung walang buff ni Lebius ito ay napakadelikado. At nagulat ang kalaban na ginamit nito ang black down. At di makagalaw ang bida, at ginamit din ang bida ito. Nakaligtas ka ngayong oras sa pamamagitan ng paggamit ng parehong kasanayan para manipulahin ang grabedad ngunit paano kung gumamit siya ng kakayahan na hindi ko kayang ma-counter? At dahil sa pag-iisip nito ay hindi na niya namalayan na nasa likod na niya ito. Wala nang silbi ang pagtatangkang umiwas gamit ang blink kung ito'y babawiin lamang ng kalaban at nagpalabas ang bida ng isang palaso, dahil nito ay malaking pagsabog ang naganap. At pareho silang dalawang tumilapon papalayo, at nagulat ang demonyo, laking gulat nito ay nasa harapan na niya ang bida na naglunsad na ng slash sa pagmumukha nito. Subalit ginamit ng kalaban ang nocturne, at nagulat na lang ang bida at pagtingan nito sa itaas ay may namomo o na itong maliliit na kidlat, nang gagamitin na sana din niya ang kanya, kaso tumama na sa kanyang ang isang pag-atake ng kalaban. Nabagsakan ka ng isang ang Tananos Nocturne, mananahimik ka ng sampung segundo. Hindi ako makapaniwala na nareplicate niya ang isang kasanayang may antas ng Diyos. Siya pa ngay gumagamit ng Berserker Song, at ginamit ng bida ang Moon Sword Falling Slash. At matindi ang kanilang labanan dahil sa magkapareho ang kanilang mga galaw. At biglang hindi makagalaw ang demonyo, kaya't alam na ito ng bida kaya agad niyang ginamit ang Flame Flower. At biglang may isang maitim na apoy sa kanyang dibdib. Ang kanyang MP ay sa wakas ay bumaba kahit na paano'y hinina ang kanyang matibay na kalooban, tila ba nakabawi siya ng higit sa 50%. At sa aking sitwasyon, hindi lang ako mababa sa HP, pero wala rin akong oras para magpahinga, baka mas malakas ako, pero ang aking stamina ay hindi na sa aking pabor, ewan ko, parang walang bago, subukan ko munang magpahinga. Kaya't ginamit ng bida ang kanyang sweet dreams. At may napansin ang demonyo na kakaiba, at tila nagbago ang galaw ng bida at hindi na ito kagaya ng dati, at gusto pa ng demonyo na makasurvive pa ito. Subalit dahil sa galaw ng AI ay hindi niya ito magawang sundan. Dahil sa pagbabago ng galaw ng bida ay hindi na niya alam kung ano ang gagawin ng demonyo. Kahit na anong pilit niya kumawala sa bida ay hindi niya magawa. At nabigla ang demonyo nang sumulpot ang isang lebius sa kanyang likuran. At napaatres ang AI habang ang bida ay nakakita sa pangyayari ay nagulat din ito. Nakatawa tinuro ni Lebius ang demonyong kamukha nito na para din itong kagaya daw niya. Kung ano ang sinasabi ni Lebius ay ginagaya din ito ng kamukha niya. At bigla itong nagtaas ng kamay, habang hindi maunawaan ng kamukha ng bidang demonyo kung ano ginagawa nito. At may nilabas itong bagay, at alam naman ito ng bida na kung ano ito. At ito ay ang fragments ng Demon King ng pagkawala ng kalaban ay agad na disarmed ang Tanano Sleepwalking. At agad na bumagsak ang katawan ng bida, at ito ay inaasahan naman ni Lebius para sa kanyang master. At hindi ito makapaniwala si Lebius na nakatulog na ito kahit na anong oras kahit na anong lugar kaya ay susundan niya ang kanyang master. Sa halip na kanya itong akayin ang katawan ng bida agad nga niyang sinundan ng bida kaya't humiga din ito sa tabi ng kanyang master. Dahil sa hindi makagalo ang katawan ng bida ay wala itong magawa na inisip na lang nito na kung may isa pang tao na kagaya pa kay Lebius ay para impyerno na ang lugar na ito. Naiintindihan ko kung bakit ipinadala niya si Lebius ngayon. Kahit hindi ito level 560, may mga halimaw na katumbas pa rin. May buffs din kaya ang aking doppelganger sa susunod naming laban, at saka. Ang Fragment Demon King, marahil nasa kamay ng Slothful Knight Order yon. Sa buffs ng lalaking ito at sa Demon King's Fragment, hindi na ako magiging lamang sa lakas. Ito ay magiging masaya, at nagulat ang demonyo sa ibinigay ng kamukha ni Lebius na sinasabi nito na ito ay para sa kanya ito. At binati ito ng kamukha ni Lebius para sa kanyang bagong master. At agad na kinain ito ng demonyo at gusto niyang bawian ang ating bida. At may nakita itong isang portal, biglang lumitaw ang pinto ng ganun-ganun na lang nakakapagtaka. Ito ba ay isang trap, at ito pala ay isang pintuan papunta sa susunod na palapag. Kaya't pumasok na sila sa susunod na palapag at nang pagpasok nila ay napansin nila na sinabi ni Lebius na puro pader lang ang nakikita nito. At mas gugustuhin ang bida na mas makalaban pa ng daang halimaw, at hindi niya talaga gusto ito. Siguradong naunang nilinis ng Peking Lebius ang lahat ng halimaw, mababago na nila ang misyon sa lalong madaling panahon. Ang pangunahing kwento dalawang quest ay mababago pangunahing kwento dalawa pagsilang ng bagong Demon King, Antas, sa pangunahing kwento noon, nang nasa pinakamataas ng krisis ang gitna ng kontinente, bumaba ang Demon King, winasak ang isang kaharian at pumatay ng maraming tao sa kanyang pagdating pa lamang. Ang Demon King ay hinati at isinara ng isang makapangyarihang apostle ng Diyos, gayunpaman, ito'y binalot lamang, hindi pinatay, ang mga piraso ng Demon King ay kinalat sa buong kontinente, ngunit ang kanyang walang laman na katawan ay sapat ng magdulot ng pinsala sa buong kontinente. At sa di malamang dahilan, ang Order of the ang Knights ay nakatuon sa walang laman na katawan ng Demon King, ang kinaroroonan ng tatlong piraso ng Demon King ay hindi alam, maaring nasa kanilang mga kamay na ito, sa ganitong sitwasyon, hindi natin kayang mawala ang walang laman na katawan ng Demon King. Gayun paman, wala namang Order of the Kayang Knights sa pagsusuri sa mga labi, natuklasan mo na isang demon ay pumasok sa isang piraso ng Demon King na dapat sanay na sa pag-aari ng Order of the Kayang Knights. Habang ang kanilang intensyon kung paano ito gagamitin ay hindi alam, tiyak na hindi ito magiging para sa kabutihan ng kontinente, alisin ang mga demonyo na iyon at pigilan ang pagsilang ng bagong Demon King. Ay, layunin, i-explora ang mga labi ng Demon King at pigilang mabuo ang bagong Demon King. Limit adong oras, hanapin ang katawan ng Demon King bago pa ito mahanap ng mga demonyo. Mga paggamit para sa mga user na may level 200 pataas at hindi hihigit sa level 300 na patunayang ikaw ay God Class, kaya't pinapayagan kang magpatuloy. Premyo, pagpasok sa Hall of Fame, pagsiwalat ng tirahan ng Order of the Kayang Knights, malaking EXP, pagtaas ng antas ng kasanayan ng iyong pagpili, piliin ang item ng rango ng iyong nais. Sa hindi pagtagumpay ng isang tao, kamatayan at diskwalipikasyon mula sa pangunahing kwento dalawa, sa pangkalahatang pagkabigo ng pangunahing kwento, muling pagkabuhay ng Demon King. Mga ilang detalye kaugnay ng Order of the Kayang Knights ang biglang nawala, paano nakuha ng Peking Demon sa Lebius ang impormasyon tungkol sa fragment ng Demon King, ang maskaradong demon ay nag ng oras na parang siya'y kakabog pa lamang sa mundo, may tinatago kaya siya? Oo nga, sobrang haba, hindi nga, parang kulang sa utak yung taong yun mula sa umpisa pa lang, iniinherit ba ng isa pang tao ang mga alaala niya dahil sobrang lakas niya? Lebius, kaya mo bang pabagsakin ang taong kamukha mo? Siyempre, kaya ko yan, pero, nag-aatubiling ako na umalis sa yung tabi. Pero kung pag inutos mo, tatapusin ko siya agad. Alam mo ba kung saan sila naruroon, ano, paano ko malalaman yun, ibig sabihin, pwede na ba akong magsimula maghanap ngayon? At nagulat ang bida dahil may pag-atake na nagmumula sa mga pader. At hindi maunawaan ang bida ito, kahit anong uri ng pagsira ng bida nito ay hindi naman ito nasisira. Ano bang klaseng lugar ito, hindi pa sapat. Oo nga, tama ka, bakit mo sila ipinadala sa itaas? Kasi may paraan akong mailihis sila sayo, alam ko ang isang shortcut na malayo, pero hindi nila kayang sundan. Isang daang tanging ikaw lang ang makakabuksan, Master, dadalhin kita doon para mas makuha mo pa ang higit pang kapangyarihan. Ihatid mo ako doon, masusunod ayon sa iyong nais, nice, Master. Sigurado ka bang hindi nila tayo maaring sundan sa daang yon? Siyempre, nang wala ang enerhiya ng Demon King, hindi lang ang daang iyon, pati na ang paglabas sa labirintong iyon ay hindi madaling gawin. Good, papatayin ko sila, anuman ang mangyari. At patuloy pa rin ang pag-atake sa bida, at umay na ang bida sa pangyayari dahil paulit-ulit lang ang ginagawa niya, na habang si Lebius ay iniiwasan lang ito. At lumabas na din si Thana dahil gusto din itong tumulong. At sumugod agad ito at sinuntok ang pader dahil ayaw ni Thana na binobuli ang kanyang master. At dahil doon ay na -q -q tan ang bida sa ginawa ng bida, at dahil doon ay sumali na rin si Lebius dahil ayaw niya magpatalo kay Thana, Pinagsusuntok niya ang pader dahil wag daw nilang buli ang kanyang master dean At nabigla ang dalawa. ikapan bida kung ano ang problema nito. At hindi sinasadya ni Lebius na nasira ang pader. At nagtaka ang bida na nasuntok ito ni Lebius, na ang pader na ito ay hindi naman basta-basta na sasira. Dahil sa ginawa ni Lebius ay nakapunta sila sa kabilang bahagi ng lugar. At tila na bago ang struct aura nito at laking gulat nila nito. At binati ng bida si Thonen ng bida habang si Lebius ay parang gusto din na nag-aantay na kanyan rin itong batiin sa nagawa nito. Nakahanap na rin pala si Thona ng paraan dati, iniisip ko kung anong uri ng kapangyarihan ang mayroon ang piraso ng demonyo. Sa ganiyang kaso, sa palagay ko, ang portal ay naglilipat sa iyo sa susunod na palapag. Ang daang ito na natuklasan ni Thona ay marahil ay isang lihim na daanan o shortcut, di ba? anuman ang mangyari, maaari nating habulin sila kung tatahak tayo sa daang ito. Matagal kitang hinintay, amo, napakakasigla ko ngayon. Maalala ko ng mabuti ang mga araw ko bilang isang demonyo bago ito, naglaan ako ng oras sa paggaya ng mga kapangyarihan. Bagaman hindi ko sila magaya ng lubos, tiwala akong hindi ako matalo. Inalertuhan ng demonyong Lebius ang kanyang master sa bandang itaas nito. At nagulat ito, at nagkaharap na ang dalawang Lebius. Habang ang pinuntirian ng bida ay ang demonyong kamukha niya na kanya itong pinaghihiwalay ang dalawa Sabi ng amo sa akin na huwag kitang patayin, kaya't hindi ako gagawa ng anuman Ngunit mas mahina ka kaysa sa akin, kaya sana'y manatili ka na lang sa iyong lugar Nanatili akong tahimik noon sa kababalaghan Ngunit paano mo nais na paglingkuran ang ibang amo gamit ang mukha ko, karapat dapat ka sa kamatayan Ang pangunahing katawan, mas malakas siya ngayon na hiwalay siya sa kanyang amo tila ang kanyang mga kapangyarihan ay nagiging limitado kapag malapit siya sa kanyang amo. Akala ko'y hindi ako matatalo, ngunit maaari akong patayin ng taong ito kung kailan niya gusto, kung magkaroon ng problema, maaaring masira ang malaking event. At sumang ayo naman ang demonyong Lebius na wala itong gagawin. At natutuwa naman si Lebius dahil sa kanyang pagsunod nito. At dahil doon ay magsisimula na si Lebius ng mga katanungan nito. At sa laban ng dalawa ay inisip ng bida na kahit ganoon, tama pa rin pala ako sa ilang bagay. Bagaman na gaya niya ang God Rank Skill, hindi niya kayang kopyahin ang autoridad. Kaya wala ka pala nito, ano ang Martial God's Authority? Ang pang-aasar ng bida sa kalaban nito, kaya ay gigil na gigil ito gusto na nitong patayin ang bida. Kaya ay sumugod ito sa bida ng buong lakas, subalit ay nasikmuraan lang ito ng bida, kaya't napa-atres ito. At sinundan pa ng bida ng mga arrow, at dahil alam niya na hindi niya ito basta-basta maiiwasan kaya ng pagtalon niya sa ere, ay may nakaabang na pala itong mga palaso. Subalit nakagamit ito ng barrier, kahit ganun ay nadaplisan pa rin ito sa mukha. Kasabay ng isang palaso ay andoon na ang bida na naglunsad na ng malakas na suntok. Tumilapo nito at nabaon ito sa sahig, nang pagtayo pa lang nito ay pinaulanan na naman ito ng mga pana at dumamput ng isang pana ang bida at binato niya ito sa kalabang demonyo. Napabalik ng demonyo ang pag-atake ng bida subalit sa lakas ay napaatres ito ng malayo. At nakahanda na naman ang bida sunod-sunod ang kanyang pag-atake sa bilis nito ay nagawa niyang masunda ng unang pana na binitawan nito at sinalo at binato ulit ito para dubol ang lakas na isang palaso at sinundan pa niya ng isa pa. At ito ay tumama sa binti, kasabay nito ang A Hundred's Arrow of Destruction. Ito na ang katapusan, ibibigay ko lahat ng aking mga kasanayan sa pana at at nagulat ang bida dahil naulit na naman na bali na naman ito. Sa ganitong paraan, maaari akong mapatay. Kaya dinampot ng bida ang nabaling pana at buong lakas itong tinapon sa demonyo. Nagawa pa niyang hinarang ang kanyang espada subalit sa lakas nito ay hindi na niya napigilan ang pagsabog, at ito'y sumabog sa kanya at ang bida ay lumitaw sa isang pana niya na malayo sa pinagsabugan. At natutuwang inisip ng bida na may mga pana itong may healing magic. At namangha ang bida, dahil sa kabila ng lahat ay buhay pa ito. GG well played na ito para sa bida, kaya't nagpaalam na ang bida sabay putol sa ulo nito. Kasabay sa pagkawala nito inisip ng bida malamang, hindi ko na makikita ang kanyang katulad muli. Ito siguro ang huli sa mga piraso ng Demon King. Nakuha mo na ang piraso ng split fragment ng Demon King. At nagulat ang bida, at hindi niya maunawaan ito. Description, bagamat ang paggamit nito ay hindi batid, ito ay isang piraso ng isang bagay na dating buo, ngunit ito'y nahati sa dalawa, ang pagkakakabit ng dalawang piraso ay maaring magbigay sa iyo ng mga dakilang kapangyarihan, na inisang ang bida dahil alam ng bida ay kagagawa nito ng demonyong Lebius, at biglang yuminig ang kinatatayuan ng bida, na isip ng bida na ito ba ay isang pagsabog, may nangyari ba sa panig ni Lebius?